The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako biko sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 23, kan bulan kang Nobyembre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicolandia, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon, Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live mang kitang nadadangog, naiiling pa sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, Facebook page kan Ako Bicol Party List, asin sa Facebook page kan sa tuyang padaba na Congressman Saldico. Ayan mga ka-aksyon, maray na pagkahapon, partner, maray na pagkahapon sa imo. It's Orange Day for you. Aldaw mo niyanin? Martes. Aldaw mo niyan kan mga marites. Oho, so mga paradalan tabi dyan, mga kababayan, mga ka-aksyon. Nagparadakol na pala niyan, iguan ng Marisol. Marisa. May Marilyn na pala. Oo, kadakol mo partner. Marisol, pero para ngunyan, aldaw sol-sol. nin Martes, aldaw ngunyan kan mga marites. Oh, ta Martes nga ni partner, ha? Martes. Sa 23, It's Tuesday. may rayma. Aldaw nin Martes, aldaw kan mga marites, pizza 23. Ayan. Gabos may S. Anyway, mga ka-aksyon, partner, kasood mo, kung nagigiramduman mo, igwa kitang pinadalan na video. Kan sa tuyang magiging issue legal mo na hapon. Balikan ta partner, andiit na detalye kay ni. Kaya partner sa mga nagdadalan dyan. Sumubaybay ka mo, ta medyo ini talaga makaka-relate ka mo. Ayan. Dahil nangyayari talaga ini sa mga lugar-lugar. Mga lugar, sa mga barangay specialmente. Mga ka-aksyon, dalanon ta ini. Kaya kung ano man ang problema namon, luwas ka dito niya, nagalugas ang problema namon. Nag-istorya digdi ang agi mo. Nagpa-istorya ka Ginilin, pagkaramon mo muna ako. Tapos nagasabi ni EJ. Magurang ka. Ang sabi ni EJ,
Kan sabi dyan sa ipagmod, hindi mo daw pigaturan ng kakanan, kaya nagutot siya. Hindi yan siya nagadalagan sa ipagmod. Mahilig ini magsabi magdamay kang man naragsan. kitaranin niya. Mahilig ini uni kasugat. Kuya no, ang Talaga, no? ilistoryan mo, nagkasabi sa akas ko, Mag-iwan pa sa naman ng magkuhan basura. ako saan. Hindi nga tao sa ako pagkabasol-basolon mo, ang kuha mo talaga. Hindi ako pagkabasol-basolon mo, ang ako ko ngayon sala. Kasi kontrol naman siya Kontrol yan ako. Nagalang ko yung kurang niya. Dulag-dulag. Hindi na siya magparadilag-dilag dyan. Tabangan niya ako. Hindi mo na sa puta ng kuhan sa pagkaguran ko. ang aki ko Ako ang pagkaparala sa mga asos ko. Uyang pa sa na madam, nakuha mo na ko ang pigakwasan sa akin. Ako naganak buhay sa mga asos ko. Dapat sa akin ko magtulto. O, ayan partner, dadalanta. Partner. Ang dikit na eksena. Nariparo ko, ikapalan suday na nakadro. Dahil na ako partner nakaribok. Kano ka pa kan makaribok? Dahil ka nang Wala to partner. pero an. pigiling ko, nakakuha ka na. pero sabi, day- pero sabi ni partner. partner, Oh, pero partner, nakaready ako anytime. May adal ba kita o partner? Anytime. Pero yan partner, ang dikit na eksena. ano itong naglagatob? Ano itong naglagatob? Nadangog ko. Uso pa yung partner kan sa ibong. Ginalbal mo. Yan, siguro partner, sobrang dagit ba ganyan? Kinontrol niya man. Kaya tigapot ko nga niining sa ibong na lado. Di ka napapano, di ka mo nag-abutan sa pisikalan, sabi niya partner. I-describe mo partner, ano arong ninda? Taning mismo? Taning, sunudan partner. Sunudan? Kumbaga, relocation partner. Sunudan talaga. Warang tinampong pag-ultanan? Wara. Ay, arog lang talaga yung Ano lang, distansya. space lang partner ng dikit. Ay, pag arog ka ng distansya, madali ang padarangugan. Kaya, Ay, nga, si Kuana, mga ganyan. ayan. Ulbuton ko ngayon, tutulnan kan. Burlotong ko ngayon. Kaya mga kaya arog nga yan. partner, inapot ko nga ni ining sa ibong na lado. Di ka nauuyam, di ka inaabot ang panahon na gusto mo ng pisikalon. Sabi, di, ngati-gati, usgo na sana ngaya. Sige. Pero ngunyan partner, makakaibahan tango niya na hapon, ang nagre-reklamo. Oy! Masiram na hapon mo na mga marites! Yan! Kung igwaman dyan ang mga Marisol! Yan, mga partner, sige partner. Makakaibahan tango niya na hapon, ang nagre-reklamo na si Nanay Jenilyn Cervantes, asin ang pigre-reklamo, si Nanay Jocelyn Magalona. Ayan, si sayang Jenilyn. Uni partner na Nakukuha mo ngayon nagre-reklamo. ko, Jenilyn! Jenilyn! Ano lang kay Saibong? Ito na bibigyan. Sige. Ayan, partner. Siya man, anong pangalan? Jocelyn. Jocelyn. Jenilyn. Jocelyn. Ayan. Sounds like partner. May rhyme. Pero harayo man sa marites, ano? Arayo. Arayo. Arayo man sa Marisol. Oo, sige. Kaya partner mo niya na pagkapon, naputunta mo na si Nanay Jenny. Si saya nagre-reklamo. Si Nanay Jenny. Si Jenilyn. Oo. Okay. Ano ang rason? Ano? Day, ano mo tango na si Manay Jenilyn? Manay Jenilyn, pirang taong ka na? 33. 33. Tagasain. Busaykan. Daraga Albay. Pira na nakis mo? 8. Walo. 8 na aki ni Jenilyn. Hay, siya mo. Ay, single parent. Anong trabaho mo? Nagkakalakal. Day pag lang. Ano yun eh, malinig na hanap partner buhay. so dating... Oh, yun. So may padya? Kumbaga partner, So nag-iuwa piga mo para padamugan sa... siya pirmi. Yun na nga ni partner. Nabibiktima siya kan mga marites. Oo. Yan ngayon, naghapon ngayon kwan, iba man ngayon kinalakal. Yan. Narumduman ko na. Kamal man manay. Na 1,000 doon. Mahal yung partner. 20 daw. Dahil, duwang RH na yan. Ikaw nga ni partner, duwang RH. Tapos pulutan. Okay. Sige daw, tabi na ni Jenilyn. Yan, Ilaog ilaog mo. mo. Oo. Yan. Oo. Ano So, ang issue ning dungduwa? Ano ang issue? Ano ang pinakareklamo mo? So, yan po, tigareklamo ko. So, atin ko lang. Ano yan o? Alat, klara doon ta. Ang Ano ipigreklamo mo sa aki mo? Siya po. Yan. Siya, Klara doon ta. okay. Ang ipigreklamo mo, Si Jocelyn manungod Magalona sa po. aki mo. Manungod sa aki ko. Okay, ano ang reklamo? So aki ko kaya po, diyan daw nagadago sa inda. Maski so'y pangod nga ning matuan, nailing man sa inda. Nagdadagos digdi kay Jocelyn. Sa madaling sabi, Wala na duman sa puder mo, nag-uli. Wara po, nagawa Yun na yan, sa so istorya mo na ang mga akes mo, pag nadagitan mo, naglayas. Naglayas-layas So po. naglayas so akes mo, pirang taon na? 14 pala. 14 years 14, old. oh. An may nakaistorya sa imo na Kay so pan 14 ko pa po bagayan ko unta, siyempre 14 pa sa Ala, minor. manay. Sa madaling sabi, so 14 anyos mong akes, Diyan po sa naglayas, nabaritaan mo, nagdadagos, nag-i-star Diyan na po sa kay inda, Jocelyn. po. Okay. pinadagit ka, ta minor. Pasagub po niya, tapos di man niya taga-running kakaanon. Ano Nagadalagan gusto mong dito sabihin? sa pangod nung... Alat. Piga pa Atas sagab. ko. Opo. Gusto sabihin, piga paaro kitubig. Opo. Punya, anong piga sagab? Punya So, agang container bangge. po yan. Pun agang kang bangge.
Siguro po, piga pasagab daw sa adi, tapos nagadala. Arayuan piga sa agaban. Diyan man lang sa gripo po. Tapos, Tapos, ning so, akas kong matuan, nagsumbong sa akin. Ngaya mama, si AJ ngaya, tanagpara uli ngaya didi sa akin, tanagutom. Sabi ko niya nga, didi ako, hindi siya naguli sa balay kaya, tasigan layas-layas niya. Kina, sabi man nung matua, diyan ngaya kuno ka, diyan ngaya ka Jocelyn, pigpapasagab ngaya, tapos hindi man pigateuran ning kakaanon. baka pigabayadan man ni Manay Jocelyn. Wala man po So, akas iko mo. kwanta, nagatios man nga ni sinda. O baka pigapakaon Kaya man ti sabi ko niya mga... nga tapagakop ko po niya sa wakas ko, nasinda nga ni, para reklamo siya. Natapiga Para sabi mong sindang nagatiyo si kuwan. Jocelyn. Diyan po sa kataning namon. Nailing niya. Nailing niya. Opo. Nailing Anong trabaho ni niya. Jocelyn? Nagkalakal man po yan. Akalakal man. Kaya Opo. nasabi mo nagatiyos man. Parehas lang po kami. Malay mo kung nagatios. nanggagana man paminsan-minsan sa mga online Ang sabong. problema lang po, talpakan. Oo. ang pigakuan ko lang po sa niya, hindi siya makiaram sa pamilya na may pamilya. Tako, hindi ako nakilag sa pamilya niya. Alam ko na. Pagsasabi mo, nakikiaram si Jocelyn sa Nakikiaram po pamilya kaya niyo. siya. Sa madaling pamilya sabi, ko. so akes mo, imbis na paulion niya, dito na sa inya. Dito niya Pigkonsente. pigkuan niya sa Pero niya. Sabi ano man hon. itong pigasabi Tapos mo? po, ang Gusto mong sabihin, pigapasagob ni Jocelyn so akes mo, tapos gipi pagutom? Tapos po, hindi man daw pigaturan kakaanan, nagadalagan kay ate niya, tanaga sabi, ibig "Ora mong nga, sabihin, nagutom na daw." nagugutuman duman. O, sabi ko man sa ipangod, magaramdam sa nasi mo didi nga kung nagugutom. Oo. O, diyan siya nag-star, obligadong sinda magpakansan. Gusto mong sabihin na papasma duman so akes mo? Papas mamaniwangan na nga ni po, naniniwang so. Pero Kaya piga gusto para mo- pasagop talaga. Kaya Maliban gusto sa... mong bawion. Kaya grabe po sa gulo-gulo ko ta. Maliban sa Para kuwan pagpasagop sa manay. ano, Tapos hindi man niya kayang pakaanan ng akas ko. Maliban sa pagpasagob man ay, ano pan pigasugo ni Jocelyn sa akes mo? Ang naisyan ko po, sabi, nagatrabaho daw sa akas ko. Kaya sabi ko man sa akas ko, ukon sa akas ko, ukon sinda magpakan sa akas ko, kundi sindang paka nun. Tapos simpre bagaarag nga ni sa naiisyan ko, nagatrabaho sa akas ko, pigpasa agab ninda. O, ukon man niya to, obligadong So, ibig magapuan mong sa ida sa sabihin, akas ko. nagtatrabaho sa akas mo, susweldo, Di nga ni nagatabang, pigagot digde. di nga ni po nagatabang sa akin. Pero- Tapos dito nagigibungarag sa ato. Partner, Ah. nagdududa si Manay Jenilyn. Jenilyn na nagatrabaho sa akes niya, so pigkikita duman, Pigagaw-gaw. garo niya yung Tapos pangayan nagugutom po tutustos. sa aki ko. Paano naman sa ato na nagatrabaho tapos nagugutom. Nagadon kay ate niya, tanag para reklamo. Nagutom mo na kuno siya. Ayaw ka ngaya dyan ate pagkaon. Sabi Pero ko, nakakaistorya mo pa ya ding akes mo. Di man nga ni po, tanaga para dilag-dilag. Arag no sad, Natabo sa imo ka akes mo. di ko man po aram ta. Pinagunga ko nga ni siya, no sad pig siro-siro ko na. Pigadikan ko pa nga ni sa kuwanta, gusto ko maramdaman niya na payaba ko siya. Mas karag sa pigagibo niya. Kaso lang po, udi nga kas ko talaga madunong. Ah, okay. No sad nga ni po, Madali lang, Manay. Putulon mo yung ano. Putulon mo So, yan. ibig Dahil pagpanagustayan sabihin, at chan. Oo. Manay, anong masasabi mo, Manay Jocelyn, sa mga akusasyon, Ni sa mga Nanay detalye ni Manay Jenilyn na pigasabi na so akes niya piga para sa pasagab mo, pero dahil mo piga pakaon, piga pagutuman mo, nagatrabaho pa da so akes niya, dahil man sa inda nagaintriga, baka iyo pa da nagaintriga sa indo, nagabuhay sa indo, pakialaman mo lang daan sa imong pamilya, ito akes niya man, na paano ka man da makasikaso kan ibang akes na ikada Naparas ka, nagatios nagatios man. man. Oh. Nagatios man. Na mas dakulda nga niya akes mo. Okay po. Pero po ang Ismail akas na mo, po. nanay. 11 po, 11. madam. Perang taong ka naman ay Jocelyn? 48 po. 48. Pero ang mga purmada mo man ay mga pang 28 pa sana. Pero ang taon na ka mo magkapit bahay ni Jenilyn. Bali, nainot po kami dyan, madam. Nainot na ka mo. Kumusta man iniukan ka mo 2000 nagkataning? Bali po, madam, nung una, okay na okay. Tapos, ang mga aki niya, pag naghahali po siya, ako po ang Asikaso. Opo. Adi gusto Yaon sabihin, po sa maray kuya, man- madam. Maray sa indong Maray man relasyon ang before. istoryando, dahil man ka mo naging magmadi. Hindi man po. Okay. So magkapit bahay ka mo dati, nag-restorya man ka mo pirme. Ikayaon pa si mister mo. Wala na po. Wala naman. Bali, Wala naman. 2015 po, wala na po. So siya, wala naman mister. So parehas ikaw ka mo wala po, ka man solo mister. parent. Pira man nakis mo manay? 11 po. 11! Walo Walo. anakes, 11. 11. Okay. Ano ang masasabi mo duman sa mga akusasyon sa imo? Masasabi ko po dyan sa aligasyon niya po sa kuya, sa bali, ano niya sa ko, wala po katotohanan. Kasi po, ang aki niya po, wala po sa kuya. Ang aki niya po, nagtataga duman po sa harong. Nagtatagaduman. Opo, kasi barkada yung saro ko. So mga aki ko kasi sa po, bali, sanay po sinda magduman, maski ang aki niya po na babae, pero minsan na yaon sa harong. Pag wala siya, nagduduman. Kasi pag yaon siya, dahil nagduduman, madam, sa arong. Tatakot sa iya. Ngunyan, ang aki niya na lalaki, nagtagaduman. Sabi ko, noy, tanyaon nagkaturog, madam, sa luwas. Sa luwas kan harong Opo, ninda. opo, sa tricycle. Oh. Sabi ko, noy, tanyaon ka dyan.
Habok ko nga mag-uli nata. Pero bida siyang tigbabadulan kang ina niya. Mhm. Kaya bali yun anam, kusa kang paglayas-layas kang aki niya. Sabi ko noy, umuli ka. Natural na ang magurang kung may kasalang ka. Babadulang ka. Habo niya mag-uli. Kaya wala po sa harong. Kung nahiling niya mo po yun nag-arok, iyon po nakiuron sa kuya na makikasilyas. Pasensya po, nakikasilyas po. Sabi ko, sige na, wala dyan So, tubig. ibig sabihin, bako Wala. man sunod-sunod ang pagharap. Ay, wala po. Dahil Sa mo siya minsan, pigsugo? hindi po. Na Ni minsan pigpasagog po, mo? di po ako nagsusugo. How true po na nagugutuman databi ini sa imo? Sa pagkaon naman po, kuminsan, pag nagduman po siya, na timing na nagkakaon kami, tigtutawan ko po. Maski sabi nga ni, tigdirit diet. Minsan, nairak man po talaga ako, sir. Kasi niya po siya sa luwas. Balang-balang. Ito sabi nagtatrabaho dahil ning akis niya. Ay, wala po. Dahil man ini nagtao sa Indo. Hindi po, ni piso po. Ako po ang nagtatao paminsan sa iya. Noy, namaw ka na. Day pa. O titawan ko po, gising ko. Kasi po, dakulo akong aki. So, ibig sabihin, may rakon pa po sa mga ang aki. rason sa imo ni ining aki, naglaya siya, taping Opo. Pigbabadulan siya. kukulubgan siya kang ina. Po. Oh. Pigkauron ko po nga ni ang aki niyang matua. Sabi ko, ate, kuhon mo, kaurunon mo. So sa iling mo manay, sa nako ani manay Jenilyn. Jenilyn. Itong mga istoryang arogan biga sabi niya subago. Hindi Igo ko- daw ding Marisol o nagsusulsul sa iya. Di ko po aram, siguro po. Kasi po, mahilig po siya sa mga maghanap sa mga araw po nga ni kani, dede ko po aram ini. Araw kani, o makasupog. Gusto mong sabihin Marites si Kwan? Opo. Ah? Oh, maski maghapot ka po sa site. Maano po kung ano ang ugali niya. Aram mo nanay kung Sa anong mga meaning problema ng, po, sir, marites. di po ako nakakadulok sa iya Aram kasi mo kung anong marites mo niyan. pag may problema po Para ako, masabi mong marites ini. may Paliwanag problema mo, po partner. ako. Oh, an marites pegapod mo niya, itong mahilig sa chismis. Made, anong chismis mo niyan? Anong latest? Gusto mong sabihin Marites ini? Kasi po, di man ako nakikapit-kapit bahay. Pero siya, Siya Siya po, mahilig. Oh. Ako nagkapit bahay, hindi mo ako pagsangnan. Saka Hindi po, ako pag may sa problema po ako, pagbalay-balay sir, kang mawag dahil po sa sa iya chismis. nakakadulok, tapag pigdulukan mo pa siya Takip problema, sa halimbawa, mukha mo. kung anong problema sa mga aki, dahil mo po siya pwedeng dulukan kasi iba po ang pigtataram niya. Iba ang pigtataram. So, ibig Kaya mo dahil sabihin, po ako nagpapareklamo sa iya. Jenilyn, anong masasabi mo Araw duman? kaya na Na ati sabi niya. ni Siya pala, Jocelyn. Ay, hindi ko man po Pigkukulgan ako mo niya daw na sa imong aki. pigbabadulan mo pala. Kaya So, Kaya naglayas. pigabalbalan ko lang po, pero sa tama. Pigabalbalan mo. Pigabalbalan ko po. Ning, Anong pigagamit sa mo tama pagbalbal? po, minsan po, matagas talagang payong. Pag sabihan ko lang ngani po, arag sa to, sinabihan ko na sa nangani, kinontrol ko na. Di na ako nagbalbal ta, baga nga ko na kukuhan siyang pagparabalbalan. Tanaguli na siya sa balay, amoy ato, so hindi ko na siya binalbalan. Tinaraman Ano ang ko lang pigagamit po. mo pagbalbal? Minsan po, ang kuhan ko po, so, punong baga, so, Samod. minsan chinilas. Samod. Oo. Makulog ba gayan? Ikaw man Pero daw. po, kaya ang gusto ko man sana, tumultol po. Sabi ko, napapagal na si mama mo magkuhan, maganap buhay. Dapat kamo, so katuangan man ninyo. di Ano ang bisa ko. masasabi Gusto mo ko man ta? makita. So bago bagaan akusasyon mo, duman naka-star. Sabi ni Manay, dahil man Dahil man naka-star duman. naka-star. Dahil man Siyempre, siyempre po, dahil man sabing niya sa inda, sisay man na kuhan po na magtuga. Tapos dahil man da nagtatao duman, dahil niya man pigsusugo, magsagog. Naski man po ako diyan sa akong pigpaira ko, hindi ko man sasabihin na kamatuura na So, rin ibig sa- mong Sisay sabihin, nagtaram sa- nag-uutek, Takip nag-uutek. naman Ibig ako. mong sabihin, Sisay nag-uutek. nagtaram sa imo na pigpapasagog ni. So, mato ako po, na kukuang balita po dyan. So, di sa pigpara-istoryan sa day na sabi nga ni daw, bulnoton daw ang tutelnan ko. Sisay mabulnot kan Siya tutulan po. mo. Ta sinabihan, so inistorya niya, sinabihan so akos kong matoa. Mga maisugod Hindi, day daw pala po, ni partner. di ka daw Okay, ngayon alam ko na, mamo Manay. magpara Madali lang. kapay-kapay, tabugnoton daw ngayon Bugnoton ang tutelnan. tutelnan. Madalang. Manay Jocelyn, nakataram ka ba na bubulnoton mo ang tutulnan? Ay, Di man po ako, sir, nag-ano kaya. usain mo man na yan ako ang nabubulnoton ang tutulnan. Niya po ako, Kung pero sa magadinay po siya, so inistorya niya, pwede ko po yatong Ay, Hindi iba naman, talaga no? ng mga May marites. Oh, so, May inistoryan siya, nabubulnoton. siya po ang chismosa, ta siya nagparapang-istorya. Oh, ikaw man pala man na yan Ako po, chismosa. Yan, ikaw pag pala diyan na. ako po, Marites. nagaluwasan Oo. ako, nagaluwas lang po ako, maganap Marisol buhay. partner, Marisol. Buda Marites. So, ikaw Pag diyan na ako po, sa ano balay, to? permisa na po ako sa balay. Kaya nga ni ako, nadudungog ko po, minsan pigparakuan ninda, aswang daw ako, ta permi ako sa balay. Sisay nagtaram na aswang ka. Sinda po. Oh, Manay, tinaraman. Abo ko sana kaya po na magpara Mailim mo, dyan, sir, ta, ang siyempre, istaran uyan ni nga ni harayo- na nagharayo rin ko na ako pang sa iyo, una ako sa pigaiwasan likod. ko. Oh. Okay, madalang Manay ha. Pagkamalan pa akong waragsan. Madalang Manay. Oh, anong masasabi mo Manay na ikadaang may mga inistoryan ka na bubulnoton mo ang tutulnan niya tapos wala po may ako dyan istorya pa nasabi. Manay na
Kuyan, ang sabi ni Manay, pigi istorya pa ano sautan nindo na aswang siya. Wala pa ako dyan, wala po ako kampiga taraman. Ibig mong sabihin, Jeneline, nagpaparadagdag ang dagit mo dahil Ano po, duman sa mga grabe na po nakukuha ang mong mga pasensya ko impormasyon. sa atong mga kadustaan sa napiga para sabi sa akin. Anong kadustaan? So mga pigulo daw po ang sakon, may nana daw po. O yan, sinabi mo yan, Jocelyn. Ano? Sus, sa iyo po siguro yan. Nandito, Wala akong nagkadidorog pakialam yan sa ang buhay niya po. kimot mo, Wala alam po akong mo. pakialam kang buhay Gusta niya ang po. kimot mo. Ang sabi ko nga ni, Ako, grabe na ang buhay ko, sobra kong problema sa mga aki ko. Makiaram pa ako kay ibang tao. Na paano, ano sa iling mo? Hindi Kasasabgan mga yan sa taga-taram buhay ni ko dyan Jeneline, sa puro lang size. ini Sa iya yan po. Sa iya lang. Nadidiwan ko yan, ubos dyan na pagparatabil mo. Wala ako ning pagkaaram sa iyo. Maski yan kun kamaturan, masupag pagparabunga Ang gusto mong katotohanan. Kung ano ang tigtatarama sa mga aki ko sa buhay me. Kaya hindi mo ako Tikraot ng pamilya ko. Tapos po, ya din Alam ko na, alam ko na. Dangugon mo muna. Gusto mo? Gusto mong sabiyon? Hindi, sige, sabihan mo. Manay, subago, Sige. ang akusasyon niya sa imo, Ika, ika nagapakalat din mga panraot. Ang- Anong pigasabi mo na siya man ang may pakaraot sa imo? Ako po, may mga ebidensya po ako sa iya. Habo ko lang po kaya magparaan ng problema. Ultimong sa chat, Pakita ultimong niyang sa ebidensya info. ang Sa pigasabi chat? niya. Opo, Kisay na chat. sa iya. Nagachatan ka mo? Chat niya po ang mga ano kan mga aki ko. Mga ano? Pigraot niya po, maski anong mga tatarama. Niya po, pigpa-screen ano ko po. Niya po, habang ko po kaya madam magparaano kaya ano ta. Mapagal po madam pagparalakaw. Ano ito? Mga pagtataram niya again sa mga aki mo? Opo, Pero sa mga alat ko na, subago bagaan, pig istorya, naging magkapitbahay bang kamo. Maray man na nibribay ba no? Paano nagpuon na nagkarautan na kamo nin? Siya po, Yadi siya po, po. sir. Kasi po, sir, ang mga aki ko po kaya kaini kang bali kang inot, pirmi niya pag-iiba. Ngunya, bali, minsan pigsusugo niya sa mga lalaki maghagading number. Minsan pag pag-iiba niya maki-Christmas, pigsusugo niya sa mga harong-harong, mga aki ko ang nagreklamo na dahil naman kaya niya. Duman po siya nagpuon magdagit sa muya. Kang pagbabawalan ko po na pagpaibahon ang mga aki ko sa bulod. Tatig papahagad niya kin mga number sa mga nagtatrabaho sa tinampo. Ano ang, Aki, daraga para sa anong purpose? Sa iya po. Number sa iya para maano niya. Matix Maging niya. ka ano niya, maging ka. Makatext-mate. Opo. Maging anong- ka ano, textmate? Wala man po yan kamatuuran ang pigpara sa bisadi. Ang Aki uli po po ang ang kamatuuran. ano, O yan na Kay akos habo niya. na po Kay siya, grabe habo po na ang habo ligat po sa maibahon. sakon. Taso akos niya, amo po ya itong ikaduwang naging agom ko. Alat mo na. So, naging agaw mo, ikadua. So, akos niya. Ang naging ago mo? Iyo po. So naging Sa panugangan mo ikaduwa, si... Una ko nga ni po. Ay, may na-discover kita. Alat ko na, klaro ta ha? Nana nga ni po. Manay, kaya madalang. grabang kwan niya sa Manay, akin. madalang. Sa madaling sabi, kamo magkapitbahay. Kaya gusto niyang buruking. Madalang, madalang. Sa madaling sabi, dati kamo magkapitbahay. Madalang. May Sa aki ka, madaling may sabi, aki ka mo, sa aki niya. Madalang po. Alat, alat. Sa madaling sabi, dati magkapitbahay ka mo, hanggang sa mag-abot sa punto na ang naging pandua mong agom, So, aki niya. di panugangan mo ini si 16 years Si old, Jocelyn. madam. 16 years old, so aki mo. Opo, Pero anong edad 28 mo? years old siya. 28 years Ako old. po, 33 nga na. Dahil, kang naging agaw mo, so aki niya. Pero ang edad Nasa mo? CIBA Dahil man po. siguro naging agong partner, 20 tanay man plus. nakasal, naging partner. Naging partner. Si May IBA po naging po. aki sindar. Opo, May si, aki po wala po, kami. madam. Pinakuha niya po. Sabi, Pina- may naging aki ka mo. Pero may Pinalaglag. aki po Iyo kami. po. Pinalaglag. Bali, lalaki po, sana. Hindi nga ni nagasustinto so agom niya, so agom kong aki niya. Ang partner niya, tan agom kon kinasal ka mo. So naging partner mo. So, naging partner ko po. Pirang taon so akis niya kan maging partner mo? 16, madam. 16, minor. Ika 28, kang panahon na yan. Oh, si Sayang nag-inot sa Indo, paano nangyari? Paano po? So aki niya, hindi nagatrabaho bagay ato dito sa kuan tapos pag ako nagatambay sa balay nakiburo barkada sa akin. Tapos, nung ulay na nagtuga sa akin na Kursunada ka. kursunada daw niya ako. Tapos kandis sa isa nyo. nagparaurig po dito sa bangko. Tapos, Sabi ko, umuli ka na, tangakan, piganap ka na dito sa inyo. Hindi man ngayon, napirot kaya nga ako. Sabi ko, umuli ka na nga kun. Kina Tapos? dito siya nagtuga sa akin na, ning abo naman siya maguli dito, tana, mumot nga ako sa imo. tapos may nangyari. Nung pagkwampo sa ato, di ini ba niya, kay istoryan ka daw ngayon ni mama, tapos ni papa. Di, sinabihan so akis niya, uno nga ya, Jimar, abo nga ni kunta ta, dakal daw so akis ko. Nya ko, abo man nga ni ta, sabi ko nga kun, dakal lang akis ko, tapos nga kun, abo ko pa magkuha nga na sa relasyon. Bagata, siyempre, bulag pa sana ako sa akong ko. Hindi, ning pigparkasanit nga ka na ako, tibada mo naman mangyari.
kina nagsabi niya kay storyan ta nga si mama ta hindi na siya namamato nga ni abo niya magbilo Namot sa imo? Ta nagibi sa akin namot daw siya. Tanggapon mo nga ako tanamot nga ako sa imo. Tapos dinara ko dito sa inda, sabi man nung ama niya nadungog ko so kuana pigsabihan bagay siya dakal nga ako sa dili mga kusan. Pauno nga yan. Iran mo mikropono manay. Dakal nga yan ako san. So that time, 5 pa sa naaki mo. Ikan ngayon, so kakaanan ngayon, napasok ka, ilwa mo. Ah. Sigurado ka na ngayon, san. Kinasabi man no, Jimar, amo daw. Kaya daw niya akong ning buhayon, tapayaba ko ngayon siya. Dito ka na ngayon, sa, ning pinauli na sa balay, so akas niya. Di may nangyari sa ido. Tapos po, amuya to, so nung nagiba na kami sa ato, Pero ang bulan man ka mo nagkaibahan. Akos, balid wa kunta nataktak so permero tana kinuang gida to inasle so tiyan ko. Nataktak. Nataktak po. Tapos pangduwa amoy ato so nabilog na babae. Ah, sumay na bilog. Ano tabig sabi mo dahil nagkaaki? Siya po madam ang nagtaram sa kuya. Na. Nabago wara man si aki si Sa Jima. madaling sabi man ay Kasi Jocelyn, dati magkapitbahay lang kamo. Nagabot sa punto, nagaro medyo informal, garo manugang mo na palan siya. Anong masabi mo, manay? Ako kumampo ko ta siya. Na manugang? Kaso siya ang may diferensya. Ang aki ko aki unong papigluloko niya. Pigluloko? Nagpaano siya sa iba? Ah, Kaya bali, so agom ko po, madam, pigkauron itong aki ko, na, Noy, di wala ka ning makukuha dyan. Taarog Gusto na mong nga, sabihin- pag nagwara ang aki ko, gusto mong ibawan sabihin- ang ano niya. gusto Maraot mong po sabihin nga, mo na maraot taksil po. si Kwan, taksil? Maraot po nga, opo. Kaya bali, kang pagkawara kang agom ko, tapos nagkataon ma'am, dahil niya natig pa uli, o nagdiretso na po sa aki ko, dahil na nag-uli sa So, inyo. ibig mong sabihin, si Jenilyn, taksil. dahil Nagtatak- nakukontento sa saro. Nagtataksil sa akis mo. Okay namang, tanggap mo namang kuta na. Opo, Nabilang kasi manugang. kung ano ang Kaya lang kawaraan. natunuganin doon, napigtataksilan niya sa akis mo. O anong masabi mo, manay? Taksil ka pala. Dahil man po ako nagibungarog ka. Sabi ni panugangan mo. Na ano lang po ako nung pinalayas ko po ang naarag po sa diso nangyari. Nung kuana, sabi niya, nanuga baga siya, kaya niya kaming buhayon. Ang ginibo nung Jimar, hindi man siya nagabuhay sa amon, tako nagabuhay sa niya. Imbis na 5 bubuhayin ko, Naging anom. naging dagdag Anong- pa siya lugod. Oh. Sabi ko sa niya, kung arag man sanasan, pati ang akas ko nagasumbong pinaga, kuhanan niya, piga Korean. Maski po ako, sampangan ko, ginibon ni Jimar talaga yato. Nagagad ka kaanon sa akos ko, init sa, ano yan, ayam. Si siya nag-itsa. So akos niya, sabi ko, ano yan Jimar, pigparpasensyaan ko. Nung kuha nagsumbong na naman sa akos ko, ngaya maning pagwara daw ako, kuha daw, piga wala-walaan siya, san kuha nagasagab ngaya nagkairipit ako nung kuha ngaya tayo, nagwala-wala sa bumba. Sabi ko, So, sa madaling sabi, partner, Okay. gulpi ang naging issue Ay, kani matindi pala nini. pinagabihan. Una ko subago sa magiging pagkapitbahay sana. Buda, so aki nindagon. So, aki natuklasan niya, mo niya na naging informal, naging manugang ini, naging panugangan niya ini. ang sinabi po niya sa akin, tama sa nung nagaway na kami sa nung anang kuan, pigparabura niya sa akin na, ning tama sa na daw sa akin talaga, parausan. Sus, Mariusep. Ano nga yan, ang ngaypok nga kang ngayasan, boto ngayasan ako. Isa yun? Yan po ang sinabi po niya. Baglaan po kay ang kimutsan, raspakon. Sus, partner, nakikigkig ako, partner, kan mga... Anyway, ang pinag-uulayan Okay, ang importante. ang pinag-uulayan Okay. taligdi, sumaibalik sa tayo mo. So, kustodya. Sumaibalik sa mo, so aki mo. Dahil matis mas para yan na na-discover. Alam ko na. So, Manayaro kayo ni. Tawag dyan. May pagduda kaya ako kasud mga partner. Baka pirming yaon dumanso akos niyang sultiro sa imo. May aki kang daraga? Iga po, dua. Ubad yaon. Saro na lang po kasi saro may agom. Day daw, Day daw krusada man sa magbata aki mo. naman so akos niya sa Day ko po akos mo. aram. Ha? Day ko po aram. Batay ka, day ka naman kay Agom. Baka nadoble siya, so akos mo, naging bata niya. So akos niya, baka naging bata mo man. Ay po Day man yan, daw nagkuhan man. na na. Ay po yan, nagum nga na. Tay siya nga ni 16. 16 nga ni, oh. Day man daw man ay bata mo man so akos niya. Dahil man po, may aguman po yan. So, pigpara Sabi niya, bintang. So, pigpara bintang po niya sa akin na ako daw, so, sabi, kakas pangayasan, kurso na daon ko kuno siya, palang sumuya. Kaya hindi niya ako para tawan ng issue sa ato kay Okay, niingkwanta siya. nanipigapot So, ko yung partner. siya kasi- nga na, so, ago. Manay, madalang. Kaya pigapot ko yung partner. Manay, madalang. Stop! Pinta na yung mablam!
Kaya ko pigapot yung partner, baka niya ko sultirong akes ni Manay, dahil nag-uli, baka may aki ining daraga. Igwa baga. Okay, igwa pala. Tapos naraman ta, single man si Manay. Kaya napot ko, baka niya ko nagkabaliktadan, si Manay, Jeneline, naging bata so akes niya, padi ni man si Manay, so akes niya man nasultiro, naging bata man kayo Oo, garo, nag-agawan nin aki, partner. Isos, Mario Seb. Di man po mangyayari. Alag mo na. Basta ang issue tadigde, gusto mo so akes mo, Mabawi saya. mabawi. May dapat bang bawion, partner? Kasabi ni Manay, wala man eh. Kaya nga, bigay sabi ni Manay, wala man sa imo sa aki. Kaya hindi po nag-uli Nasa sa iyo lang po niya. yan, madam. Nung mudto sa doon. Nasa iyo Pero makataram ka na suaking ito, dahil nag-uli saya. Dahil po talaga nag-uli, tatigahapot ko niya, nagabalang-balang sa luwas, sir. Nagpaputok Mas kasi po. saya nagduduman. Naiirak man nga na. Saan nagkakaturog? Duman nagkakaturog Sa luwas po. Pero may mga times na nagturog sarong mo. Paminsan po, tamay duyan. Digdi, ilag mo digdi. Oo. Mic po. Yan. Sa may guyabano po, may duyan-duyan po dumaan minsan. Taata po minsan may nagturog po kami. Pag mamata ko, ani o duman nakaduyan? Dahil man nagataning ka mo pag duyan-duyan. Dahil man. Taso akes mo nagtaning-taning. Nagtaning sa iya sa tukawan. Nagbuwag ka. Baka sabi ko so magiging akes kita na ng- nagtaning man sa imong Baka duyan. uso yan duman sa indo, dahi daw. Dahi man. Okay. Okay. Putulon ta muna, partner. At least, nagluwas, malinaw, partner. na ang pinakaugatan ka ni partner, dati man sindang maray na magkapit-bahay, Okay. naging panugangan nga ni partner. Aha, naging manugang niya ini? Yan. Pero partner, ang pinagduduunan mo niya ni Jeneline, babawi niyan sa iyang aki, nasubuot, yaon digdi kay Jocelyn. Mga ka-aksyon, minor pa ang aki na imbuelto digdi tabi, kaya aramon ta kung ano-on pwedeng gibuhon na legal na aksyon kanduang lado, mga ka-aksyon. Kaya may As in, makakasabay aramon kita, tamang partner. partner kung ano ang gusto nindang mangyari. Yan. Kaya atsan, may makakasabay kita, partner. Siyempre, ang satuyang legal advisor si Attorney Jill Bungalon, tanganing maaraman ta, partner, kung ano talaga ang mga legal na aspeto, asin ano dapat ang gibuhon ka na mag-ibog na lado. Mga ka-aksyon, detabi ka mo magali, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex, kung gusto mo. Kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan
Nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Partiles. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Mahirap talaga kasi marami namang balon kaya malalayo. Tapos minsan talaga pag konti yung tubig. Tapos mahirap talaga. Ayun po, mahirap kasi po nasa kami sa balon na konti ang tubig, sasalok pa. Tapos minsan po kami sa sa biyanan ko sa naman doon po kami kumuha ng tubig, minsan naglalaba. Mahirap dahil sa karayuan matanglay ang pagbatlay sa ang tubig. Tapi kabatlay ko sana yan. Kuanan, tulong buhil ta ako diyan sa karayuan yan. Puwira di sa garo-garo dan sa inuman dito sa bubon. Ayo, ang piga ko ang kung muli yung tubig diyan sa bubon. Ay ginan mga 200 metros batlay. Sobrang salamat. Saka sana tuloy-tuloy na yan. Hindi nasasakit yung leeg mo para sasalo. Tapos, kami, nag-mineral kami. Yes, may tipid na. Ang pagkakaiba, kung minsan, kung naguran baga, lubagan tubig dito sa bubon, jawa naguran, pero may malisaw ang tubig. Nga mo, ang pagkakaiba dyan. Wala man kami nakukong, kadya na kami nagakukong inuman. Wala man balang nangyayari sa buhay naman. Yakin ba magsalitan to yan? Di man. Talagang okay naman. Barayon. Okay naman. Okay naman.
Maray na namit pati din sa tubig. Marayo. Nagpapasalamat ako kay Salvi ko. Nagpapasalamat kami na nagkaayo kami ni Dini. Karag sana ang patubig dito sa barangay naman. Salamat po kay Congressman Salvi ko. Salamat. Maraming salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Partner! Oh! Biltada kita mga ka-aksyon sa satuyang mas ma-aksyon na pagkahapon. Partner, kay baan tapaman giraringon yan? Si Jenilyn. Nagreklamo si Jenilyn. Ang ipigreklamo si Jocelyn. And syempre, partner, tanganing mas Ang maraman nagrereklamo, partner, sunaging manugang. Ang ipigreklamo, sunaging panugangan. Ayan. Informal, ha? Informal, partner. Pero ngunyan, tanganing mas maraman ta, partner, ang estado kan legal. Makasabay ta ngunyan na pagkahapon. Kumustaon mo muna sa mga nakasubaybay? Oy, yung pala, nalat muna tabi, Atty. grabe, Jill. nakasubaybay. Sabi ni Arlene Martiliana, sana all. May nag-message sa kuya, partner. Idol, Diyos, tagapandan po ako. Mga paitiron talaga yan si Manay Jocelyn sa si Manay Ibig mong Jenilyn. sabihin, bestado sila. Tagapandan. Tama, tagapandan daraga. Oh, si Kato na palan kang sa lugar nindo. Pag sinabi mong paitiron, di ano. Talagang para Paiter. Oh, may goos ay may isog, partner. Oh, sige, partner, ngunya na pagkahapon. Kasabay ta si Attorney Jill Bungalon, tanganing tabangan kita, partner, sa legal na aspeto. Maray na pagkahapon tabi, Attorney Jill. Maray na pagkahapon po, Sir Joshua, Rems, and good afternoon to all our viewers. Digdi po sa Tabang Legal sa segment po kad Tabang Ora Mismo. Attorney, first time mo na may arog kay ning nag-aarampangan na arog kayan? Iyo po, first time actually, ako ang na-carried away sa Indanduwa. Piga-obserbaran ko po si Indanduman sa likod. Opo. Attorney, nailing mo tabi sa sitwasyon, so balyuhan kan sa indatabing lado, so simbagan, so rason. Ano tabi ang masasabi mo sa kaso ni Tabi, Attorney Jill? Okay, ang masasabi ko po sa sendang problema, this is just a simple misunderstanding, okay? Wala man po kita ki-issue about custody kan aki. Tama. Ayo po. Kasi actually, base po sa nadangog ko kasubago, dahil man po talaga kinupkop ni Manay Jocelyn. Ang aki po ni Manay Jenilyn. Ayo po. So wala man po talaga kita ki-issue about custody kan aki. Kung baga, hearsay lang. Opo. Na suaki niya, yaong duman, pero ang sinasabi niya, nagduduman man lang talaga, pero bako man talaga pagngungupkop sa binibo niya. Tama po yan. So, arog kayan, partner, dahil man pala ning custody yung piga-ulayan. Misunderstanding, dahil pagkakainintindihan, sa lado kan magkapitbahay na naging magpanugangan ngani kan mga nakalipas na aldaw. Oo. And biktima siguro kan mga, siguro attorney, ang nakaka-trigger gayon kay ni attorney, so paburo-baralyuhan kay mga istorya. Sabi nga yan ni Jocelyn, arog ka ngayon kani. Oo. Pagbalyo naman naman sa ibong, sabi nga ni Jenilyn, arog ka sali. So, pero tabi, Attorney, sa iling mo tabi, may responsibilidad ba si Jocelyn na i-encourage itong aki na umuli ini o sa iyang ina na si Jenilyn? Dahil yaon sa iya minsan, nag-uuli sa iya, nagduduman sa harong ninda, pirang banggi man na yaon duman nag-i-star sa iyang natad. So ano ba ang dapat gibuhon ni Jocelyn sa aki ni Jenilyn? Okay. Ang dapat po gibuhon ni Manay Jocelyn sa aki po ni Manay Jenilyn, tama po ito na may responsibilidad siya bilang sarong magurang, as in bilang kapitbahay po, na taraman po. So, advisean. So, aki na magduman po sa iyang magurang, tayo po talaga ang may dapat kustodiya. Sumagurang. Sumagurang niya po. Si Manay Jocelyn po. Okay. Subago tabi, attorney, may mga akusasyon man ini si Manay Jocelyn na kaya da naglayas man so aki kay ni, kaya nag-istorya sa iso aki, nabu mag-uli, tapig babalbalan. Para lang advice sa sarong magurang. Nagkukulog sa aki. Pigbabalbalan. Inako man yan ni Manay Jenilyn, na pigbabalbalan niya. Para lang sa kaaraman mo, Manay Jenilyn, madangog mo hali mismo kay attorney. Attorney, tama ba na an sarong aki, pigbabalbalan, pigbabadulan kisamod, chinilas? Okay. Ma-fall po yan sa pigapunta pong corporal punishment po, no? So, under our existing laws, they po, bawal po ang sarong arog kaya na paagi ng pagdisiplina kinaki. Okay? Kung siya man po bilang magurang nadidipisilan sa pagdisiplina kan siyang aki,
pwede po kita magduman sa sarong ahensya kan gobyerno, which is the DSWD. Igwa po kita ki mga social workers, igwa po kita mga professional as in licensed social workers, tanganing makatabang po sa iya sa pagdisiplina po kan Naramdaman ko aki. yung attorney Pica sabi mo sa DSWD, kung sa DSWD mismo, igwa sinda ng Crisis Intervention Unit. Aha. Pero sa Daraga, igwa ng MSWD, Yan. Municipal Social Welfare Iyan, attorney, duman man iyan sa pares na aki niya na abo na mag-uli si Saya. Tama po. Opo. So ito ang dapat mong Nadangog gawin, mo, Manay Jinilin, bawal sa batas na ang aki, pigbabalbalan. Pero po, pigbabalbalan ko, pigpaliwanagan ko man po, kunya nga siya na babalbalan. Bako man po ako sumagurang sige sa nang balbalbaga, hindi man naaraman no akas kung ano so. Kausa. Kunya nga nababalbalan siya. Pero may po ako nagpaliwanag, hindi ako nawaraan ng paliwanag sa inda. And saan pa po, attorney, na gusto kong ginawang? Kasi may mga kanya-kanyang chismis sindang akusasyon eh. Ano, attorney, yan na chismis na yan kan lambang saro? Kung sakasakaling dainin da puron doon yan, pwede yan na Magkausan magamit na pwedeng akusaran ining saro, iasunto man ining saro? Po, pwede po. Kasi magpo-fall po yan sa slander, no? Baka makasabi po kita ki bako man po totoo, laban sa sarong tao, na bako man makakaraot. Ano yan? Kaso kriminal po yan? Kasong kriminal po. Panraratak sa kapwa. Yes. Siya po, kaya talaga mahilig siya mangraot sa akin. Huminirito si Manay. Mahilig siyang manraot sa imo. Oy, Manay, ano masabi mo, Pangani po, Napigraot ka man nagasigid sa nangani po ako dito sa iyo, likod Makilandig din, naman. nanay. Pati mga aki ko po. Pigraot ka ba niya? Nagaining pagkaaram-aram sa Nadamog mundo. dito, ah. Pagdadamay niya po. Sabi ni Ngayon po, attorney, may ebidensya po ako. ang panraraot, Ang problema ko po, dahil ko din nara. pwedeng maging kaso kriminal yan, slander. Ano ko na po ito para habok ko na po ipadagos. Opo. Habok ko na nga problema po. Pero aputon ko ka mo ngunyan. Gusto nindong maging maayos ang pag-ibahan nindo. Ako po ang problema, madam. Okay, kasi sa'yo po, mo. kasi po, kung ano man ang problema Kasi, sa akin niya, gusto ko gusto sayang mong- magdulok. Gusto mo ipaliwanag ini Manay na kaya nga ni kamo inimbitaran minigdi. Itong subago na pagparapot mi, muyami talaga na makaluwas na kung ano man ang mga hinanakit o raot Oo, kang tanganing pag-uli nindo duman as much Ang as possible. purpose Gusto kan ni maray na programang kamo. ini, bako na pag-iwalon talaga kamo. Kaya nga niyaon si attorney, yaon kami digdi para maging instrumento na magkasundo ko ta kamo. Kasi sayang man eh, naging maray ka mong Tayo man yan kapitbahay. ang kamautan ni Congressman Saldi Cunan, mga Bicolano, na dapat magprairiwal. Nagkakasundo ang Siya mga man sa nagaya po magkakapitbahay. ang makuan mangimot. Ako po, yan, sabi niya, nagachismis ako. Wala man po yan na katotohanan. ako, permin sa balay. Oh. Nagalos lang po ako, naganap buhay. Oo, Pagabot diyan sa nako sa balay. Hindi man ako nagparaluan po dyan. Naramihan sa Dahil ka tao dito. nagatubod na naghahanap buhay si Jenny Lynn. Naghanap buhay po siya, nagbasura. Parehas ni. Kina po, Ako sige po, ang- yaon pa may ako sa laog. Pag nagasigid po ako diyan Nagabasura ka man sa laugan na Ang mga aki ko po gabos, kasi po nagbabantay po ako. Nung nagsigid sa na po, one time na nagasigid po ako sa balay, pigpadangagan ako ninda. Ining sitwasyon din Na maski attorney. daw ako maglinig palibot, ning Madala, Manay. kuha manggirar, lapa mamgiraray ako. Manay, madala. Madali lang. Ining oo. sitwasyon po din da attorney na arog na kay kalalaan paura akusaran na medyo kung ano-ano na ang mga nadangog ninda ang buslados sa ina ini pwedeng ayuson. Okay. Ang suggestion ko po, daraon ko na po sa barangay bilang parehong residente kang barangay Pandan. Daraga Albay. So, Ang kapitan duman si Kaplito si Manis pa? Baga na. Hindi ko po. Bako partner, tama nga. Ay, relocation. Busay! Ang nakakasakop sinda Busay. Oo, Relocation relocation. sa Pandan. Ayun. Panda na po kami nagakuan pag ayo problema. Pandan na. Si Say ng kapitan dito. So, di pa man mo nag-abot sa panahon na nagarampangan ka mo sa barangay? Iyon na po, taso maski ngani po so ayam ko ngani nagampang Oh, kami kadami pa so ayam. sa barangay. So, ibig sabihin, nagampangan na ka mo, Iyo po, pero ibang kami sitwasyon, talaga po ibang ang- problema. kami talaga Ano nangyari po sa ang- ayam mo, Manay? Kami po ang pigparatoyo talaga. Tamas kay ayam na sana, ayam tao piga kuanin da talaga. Ipinagchismis so ayam. Hindi man po. So ayam ko, binarabad nung aki niya. Mautik talaga siya. Abo niya magtuga talaga sa pangansan, barangay. Pero aram na po sa barangay na nagutik sindata. Naga-liwat-liwat ang Statement. Sa madaling sabi pala, may dati ebidensya man nakabutan po yung sa mga- mata ng ayam. Dahil pinagkakaintindihan, Iyo po. nagampangan na ka mo sa Bagong barangay. dugo po Ibang, yato, ibang tapos- issue. Okay. Pigataram po Pakiano niya. kang mga piga- Dati na daw po kabuyan ya tong simba. kuwasa mata ng ayam. Sabi ko, Oh, sige, pundon ta muna yan. Ta ibang issue Kung ano, yan. so, Sa madaling ano sabi yan? tabi attorney, dati na sindang nagampangan sa barangay, Okay. ibang issue lang. Pero ngunyan sa issue ini, dahil pa sinda nagampangan. So ano dapat kami sa attorney nagakan ang dyan sa dapat barangay. gibuhon kan ambos lados? Okay. Base nga kang sinabi ko kasubago, kung di talaga kung magkakaigwa ki failed settlement sa barangay, okay, ang magayon po na rekomendasyon is idara na po ining concern nindo sa MSWD Candaraga Albay.
igwa po kita duman ki social worker na pwedeng magtabang po sa endo, tanganing masolusyonan ang sa endong problema. Manong digdi kay Manay Jocelyn na namumroblema sa sayang aki na Si day Jeneline. Jeneline Oh. na day uli ang sayang aki sa sainda. Asin sa imo man po na iyong pigdudumanan kan aki, asin para day naman po kamo magkaigwanin problema bilang magkapit-bahay. So pwedeng ang mag-mediate na an kuya na so MSW. So yun na yung partner siguro ang gigibon mo pag gali mo digdingon yan. Pero apo tunda sinda partner. Kung gusto ning danigdig magkaayos Alam ko na, partner. Oh. Dahil pa man nag-abot sa puntong kamo nagsapaka na? Naggunutan? Dahil pa Siya man? po ang nagpara, mahilig siya sa akin, magagdang gunutan. Ako po, hindi ako nag-ano Anong sa sabi? inyo. Anong sabi ni Manay Jocelyn? Nung Buddhist po ako, nung Anong sabi? pigparagda niya ako na, mari nga di mag-ayutan kita. Sus Mario. Sus Marosip, Ako dahil madam. po ako nag-ayos Okay, sa iyo. madala. Madam, ako po, bados po ako kayan, kinastan pa ako ang salaw kang harong. Nagkuha kuning baldig, pahagad ko sa iya ang baldi kung sa dire. Sabi ko, Je, maarok ako, ibalik mo sa ko ang baldi ko. Bados ka ito? Opo, bados ako kang kangudan ko. Ngunyan, sabi sa kuya, bulumaog ka nga ya, tawara din ang baldi ko, ay baldi mo. Ngunyan, naiiling ko ang baldi ko, nyaon sa iya. Sabi ko, maarok, okay uli mo. Ngunyan, lumaog ka nga ya. Dahil man po ako minalaog, nyaon ako na may portanta, siyempre gamit ko po, makuha, pikuha ko. Binugnot po ako ayan, madam, sa laog. Sutula ko ang pitutuyo niya, sabi niya, tigsadya na talaga. Nagtuyo po siya sa harong. Pero di ako, madam, nagreklamo kung ano pa, madam. Nagtuyo po Pinasensyahan ko po, madam. Kasi po, harong Hindi hiling. po na di-partner talaga. Sobra Dako na ini. issue. Kaya sabi ko po nga, di, kung ano ang Pero gulo. taon na yan manay ka mong magkapit-bahay, naarong ka ng Pinalawag sitwasyon. niya po sa mga Mula, akin ano niya, na po kami pinakuha sa dyan, balde. 2010 po kami dyan nag, 2010 ano, bali na relocate. Alat, 2012 man yan ang ata mga sila. iwal-iwal nindo. Anong taon nagpuon yan? Hindi ko na po, sir, mano, kasi di man po Mga 2000 ano? Pagkabulagan kan aki niya. 2015 ata. 2015. So mga 6 Kasi nagalan ang agon ko, 2015. So kumusta man tabi ang 6 years na yan? Maribok, bako ka mo ba? Okay po, madam. Yung pirmi siya sa arong, nagkakanta kami. Okay kami, nag-orapan kami. Akan okay pa ka mo? Opo. Nagkakanta ka mo? Siya lang po ang nagkaigwaking problema. Alam ko naman ay, alam ko na. Alam mo na, kaya ka na rin malay. Alat lang. Aparo, dahil kita nagkasinabutan. Magluway-luway ka taba, tapig ako saran mo siya matabil, siyan tara mo, masabihan, tunay ka talagang matabil. Oo. Madalang. Anything you say will be used against you. Wait So, lang. dati, nagkakurkanta ka mo. Ano mga pigakanta Nga nito? po, pirmi siya sa Anong arong. paborito nindong kanta dati ni? Mga kay Emil da Papin, sir. Halimbawa, no, isang linggong pag-ibig. Sige daw. Isang linggong Bigong pag-ibig. pag-ibig. Sige daw, may sampun naman. Hindi ko na po. Tanuwa ko man ako Lunes, para kanyan. Siya po ang mahilig kayo So dati, magkanta. paborito nindong kanta ni Emil da Papin. Okay po kami, sir. Wala po kami kiproblema. Siya lang Lunes, talaga ang nagpuon kiproblemang di ko magkapit-bahay maintindihan. kami. Martes, panugangan ko na siya. Ang mga aki niya po, niya sa ko nagkaturog, paminsan bubarayaan niya warang Nagkasuwayan ano. kami ni Jemar. Huwebes, binugnot niyang tula ko dahil sa balde. Biyernes, pagkaiwal na kami. Ay, Diyos ko. Pero gusto ko mo na maging okay ka mo. Opo, sa kuya po, mara problema kasi O, anong mas masabi mo gusto na ko gusto po mo nga pala na, ni- Je, ano na lamang, good morning. Namimiss mo Pero ito. siya po, dahil talaga ako Namimiss pinipag-ano mo sa iyo. man. Opo, namimiss ko talaga. Minsan pagkakaurong ko nga ng aki niya. Sabi ko, nahirap kay mama mo, namimiss ko ang ibahan mi sa arong. Ikaw manay, di mo Ang namimiss. aki niyang matuang babae, tapirmi niya on sa arong, madam. Di mo namimiss, Dahil manay. mo namimiss ang pag-ibahan Maski ang mga aki kong mga daraga. 6 years. Problema lang po kaya maraotan ang buot ko nung pigpara, sabi niya sa akin. Yan. Sige, luwas mo. Sige, luwas mo. Taba ka maging instrumento kami na rator na hindi magkasundo ka Ako mo. dyan maray sa Dahil na kita makapadi SWD. Pigpara sabi niya sa akin na ayaw daw ulod ang ano ko. Tapos Ayaw sabay ulod. nakukuha na po ako dyan sa site na sa pag na. Parang naglalaog na sa utak mo kung anong pigataram niya na talagang Grabe talaga nakukulugan na sa buot mo. ko sa kanya, kaya hindi ako naulian sa kanya. Putunta ka manay. Dahil mo kayang patawadon halimbawa si Jocelyn. Kasi namimiss niya na daan pag-ibahan nindo. Dahil mo kayang patawadon. Kumarag po kaya sana, abo niya kunta na mag-abot sa puntong magrayon kami sa ambot. Dapat hindi niya ako pigpara sabihan ni Ngarag Santa. Dahil uli naman ay paliwanag ko ha. Nakakukuha yan sa Manay Jeneline. buhay ko baga. Manay Jeneline, aro ka na. Nangyari na kaya yan? Dahil na may babalik. Kung baga, nangyari na, so mga kung ano-anong mga chismis. Parehas ka mo Ang nagbalyuhan. pag-restoryahan ta digdi, makulong na so tararamon. puturo nindo magkapit bahay. Kasi ni nangyari na ining mga akusaran nindo. Bako lang partner magkapit-bahay, naging magpamilya. Okay. Oh. Ano man ay pwede daw tabi na magkapit na tawadan ka mo, may pag-asa pa na mapatawad mo siya, mapatawad ka man niya. Let's May start pag-asa a pa new daw beginning. na magkasundo ka mo, ta namimiss niya naman pala ng maray nindong pag-ibana, Oh, tabi. puro kantahan. Ano daw kung lingawan mo munang kulog na buot na yan, buda. Ano, may pag-asa pa man ay? Dagit. Kasi siya willing. May Kaya pag-asa. mong mapatawad?
Ha? Ano mo, simbagon mo, kaya? Namimiss mo naman na maging kachika-chika? So mga kantahan nito si Jocelyn? Kasi Ano mas daw, magaan Manay sa Jocelyn, kung ranihon mo na mas si magaan sa Jeneline? buot, sa pag-urual daw na Kasi dahil mauwi ang kadagit, buto, lalo na naiiyak matapit na ako bahay sa ka iya, mo. sobra. Sige daw, Manay. Ranihon mo na si Kwan. Tama namimiss mo man. Baka ano, Day man, okay man. Sige, yaon man kami. Yaon kami sa tubangan mo. Sige na. Sige. Sige na. Sige na. kung kami nagkarautan ng buot, nataraman ko siyang maraot, nataraman niya man ako. Bali, kung Dapat para kulugan ninda. Kaya nga ni, ang intensyon kang programang ini ni Congressman Saldico, bako talaga na palalaunan ko nito. Kundi para ayuson. Ano, kami na maging testigo nindo, ining mga nagiiling sa tuya, yaon si Atty. Jill, yaon kami. Bibisitaon mi ka muna Kasi, kung kumusta na magayong ka partner mo. nakataram na si Manay na kaya niya, pwede niya man mapatawad. Si Manay man natutaram Willing niya man na akseptaron na-miss niya. giraray. Oh. Ano pwede daw na magkasundo ka mo Manay? Kung sa abo, programa? problema po sa sir. Ano daw kung magranihan Kasi ka po, mo? ang mga sige, aki niya, Partner, meet ikaw halfway. babae, ikaw daw partner ang mag-serving kwat. Meet Dumagan na halfway sa kami. baba partner mo ha? Oh, meet halfway ka mo. Dumagan na sa baba partner. Oh, sige. Kasi sir, magkaiwal kami sa mga aki niya, yaon sa kuya. Kaya nga ni, kaya, magkuhan na ka bali, mo. ako lugod ang nararaot, sa aki Magkasundo niya ka mo. nagrarali sa kuya. Oh, alika na. Meet halfway. Sige na po. Ah, Butasan mo na total- po sa imong microphone. Total mga ka-action, parehas man Sige. sila gusto ibalik ang sa indang O Manay, nakaraan. pagka pinatawadan ka, araw mo pag nagkakupuan ka mo, tapusan ang istorya. Oo, pag uli nindo, Sige magianan na. sa indong pag-ibahan. Uy! Pwede mampalan! Pwede man pala. Pwede mampalan na ang magkapit-bahay. Yan. Mga tugang. Aha. Para maayos ang problema ta. Lingawan na ninyo yan. Kunting dulo ko sa imo kung anong problema. Yun lang. Pasensya ka na. Nagagad ng tawad sa imo. Pasensya ka na. Nagagad ng tawad sa imo, Manay. Kung namimiss ka. Oh. Yan. Mga ka-action. Ako Pwede partner, man pala. gigirabuhan ako. Medyo naugma ko sa araw ganing mga sitwasyon. Yan, dahil na ka mo mag-iwan. Kung yan ayos na kita, baka pagluwas digdiyo. Dahil na. Sa tilambo. Dahil na kumuyugod man, magpaano man ka mo sa tinampo. Si EJ na ang problema. Tigpapauli ko habok mag-uli sa imo. Tabangan tanduwa. Yan! Yo. Pwede ma. Dahil na ka mo magtuparan sa tao kang tinampo, ha? Pasensya na po, madam. Talagang, ako, madam, sobra-sobra. Halos pa sana pag nag-agi sa tinampo. Kaya nga pagtabangan na lang nindo. Nagsang na nga ako mamagas Lingawan nindo ang 6 years ng pagabat sa buhay na may kaiwan Sige ka na. mo. Sige. Kupuan mo, Manay. Kupuan ka mo. Yan. Tangaring. At least Yan. nagagad sa imong tawad. Yan. Ihatod mi kami sa indong balay. Ihatod mo, partner. Oh, Tangaring sa tinampo. dapat Dahil maraya. na ka mo mag-iwan. Uno. Dahil na, ligawan na nindo. Oh, sige na, Dahil na ano, mga sabi. yan. Alian yan. Alian, Manay. Yan. Kampuon, kampuon. Oo, padaba niya da partner. Nyaon sa kuya, gabos pagtabang ko ani yun. Wala ako ning pagkukulang sa imo. Tapos na. Lingawan mo na yan. Ang importante, Sabi ko sa imo, magbalik ka na kamo. Yan sa barangay, Magpuro kanta na kamong Emil Dapapin. Pirmi na sana kitang nagpasuhay. Dahil ako Mga aki, miss na miss talaga, madam. Aram nindo, Manay. Sa aro. Di ba, attorney? Apo. Mas mauugma ang mga aki nindo. Oh, madisipin Pag uli naman. nindo, na kamo magkaibanan na nagud na kamo. Yan, holding hands Bakulang mga while aki nindo. walking. Ubos na mga kapitbahay nindo mas maugma kung pag uli nindo magkaibang kamong good na kamo. Ano po kaya, madam? Minsan, nagigilty po kaya siya, madam. Pirmi, magkaiwal kami doon. Ang aki niya nyaon sa kuya. Dahil na, aram mo man ang pinakasikreto para dahil kamo mag-iwan. Sige, pag nagtatanong Pag may kuwang kamo, marao. magpersonala na kamo, mag-uro na kamong duwa. Nailing ko kay Manay Jocelyn talagang miss na miss niya. Ikaman, medyo tigikim-kim mo kaya ito or Oo. nasusupog ka na Lingawan magani. na ito. Sa iya, halimbawa. Pero okay na kamo. Okay na Manay, kamo. kapunta kayo na. Ah. Ano, okay na kamo? Ni Kararawan sa arog, na ikamangintong tapako ika. Okay na kamo? Ako, madam, Oh. pamilya kaya. Manay, anong masasabi mo na kay Jocelyn? Ang gusto ko sana po, hindi na mauturoy atong pigtara sabi niya. Pero welcome si Jeneline Sarong Nindo. Welcome. Ang gusto lang daman ni Manay Jeneline, dahil na mautruan mga nadadangog niya. Anong masasabi mo po, Manay? Kaputan mo? Wara ako sa iyo. Okay na. Wara. Okay na. Balik na sa dati. Habang ko ka mga padangugan. Ayo, tama yan. Tama yan, Masupog ka magkasundo talaga. ka mo. Napirmi na sa nakamuan pigba para ano. Yan! Hindi na ako magparaiwan. Attorney, madalang Manay, ha? Oh, sige. Attorney, Lingawan mo na. ayun na, Lingawan mo na yan.
sa mga aki ko, pag nagreklamo ka sa kumadadi, aksyonan ko. Pag ako Yan. na kaya, may problema sa aki mo, Dapat, makadulog sa iya. pag ansaro nagtataram, ansaro talinga magdangog, Yan. tanganing di ka mo magsabatan. Yan ang gusto ko. Okay. Pag nagugun niya, madam, kung ano ang pigataram ko sa iya, para maintindihan. Yan. Ini, nahiling kita live sa telebisyon na, nagkasundo na kamo. Gulpi ang testigo na nagkasundo na kamo. Dahil na kamo mag-araway, ha? Oto. Bayaan mo na lang. Oo, dahil magparadangog sa chismis. Oo, dahil magparadangog sa mga sul-sul. Nakabisto ka Mga marisol. Yan. Oh, balik na ikaduman. Balik naman ay. Tataon. Attorney, anong ini siguro mas marga yun ining nangyari, attorney, imbis makaabot pa kita sa MSW. Digdig pa sana naayos na partner. Saro iyan na patunay talaga, attorney, na ang sa tuyang programa, bako itong para pag-iwalon, padakulaon ng sitwasyon, ng reklamo, kundi para pag-ayuson. So, aram ko magianan sa imong buot mo niya, Magian na buot nila parehas mauli. Ikaw man, Nanay Jocelyn, napapaibi ka dahil maugma ka. Digdi po. Attorney, anong masabi mo po sa Okay, nangyari? so sa nangyari po ngunyan, maugma pa ako, taigwa po kita kinatabangan na duwang residente kang barangay Pandan, Daraga Albay. Ngunyan, yaon po kita digdin na nagkaigwa ng kasunduan. Kumbaga, nagkabati na ang duwan lado, no? Dahil na po kita maabot sa mga legal actions pa. Dahil na po kita maduman sa MSWD. Sa ngunyan pa sana, digdi po sa tabang ora mismo, natatawan ta na kisolusyon. Di ba? Di ba, attorney, kamo pong mga abogado, kung kamo anaputon, mas gusto nindong dahil nag-aabot sa... Oo, syempre. Iyo po. Mas gusto mi po ang settlement. Correct. Kasi partner, aram mo, pa naggasos ninda partner, gastos. Perwisyo. Perwisyo. So oras ninda, pagal, gabus. Tapos, pirming maraog pambot nindo oral daw. Pero at least, Nadudugangan sudagit partner sa Lambang Saro. Kaya ining programa pong ininatabang ora mismo na dahil sa kaisipan ni Congressman Saldico, sa iling ko dinisenyo talaga para makatabang sa mga Bicolano sa gabus na aspeto. Yan. Imagine mo, partner, 6 years sindang nagkikim-kim kang dagit. 6 years sindang war. 6 years sindang igwang dibisyon. Or in fact, magbarkada, mag-amiga, maray man ang isipon pinunan. ni Dumanay, dahil ka mo magparadangog sa mga chismis, digdi chismis man. Sul-sul, digdi, sul-sul, duman. Gibuhunin doon, kamong duwa, pamilya. Wala man po, kaya ako dyan. Okay na yan. Anong masasabi mo, Manay? Mag-ian na sa pagmati mo? Kumusta ang pagmati mo ngunyan? Pagtawangan na nindo kung paano mo makakuaso aki mo, mag-uli sa imo, taka mo matabang ng duwa, anong masasabi mo? Salamat sana. Ayan. Nakakurukong barang sa... Ayan, mag-ian na sa diba? pagmati. Ikaw man, Manay Jocelyn, anong masasabi mo? Pasalamaton po akong marayta. So, kuyang ko sa iya, na gusto ko sa iyang makauron, makupo. Nakauron mo siya? Na ano ko po. Saka po talaga, wala po ako talaga. Kaya ano sa akin niya. Tigpapuli ko habo talaga. Di ba? Tabangan mo na lang, Manay. Tabangan ko na lang po. Anong masasabi nindo niyang kay Congressman Saldico dahil sa programang ini na igwa pa lang kay Arog kay, hindi na pwede ka mo magkasundo? Salamat sa natabi. Ikaw, Manay. Salamaton po. Madam, salamat. Opo, you're always welcome Pero, po, Nanay. may kagianan na kamo sa pagmati. Pero dahil may kagianan na kamo sa pagmati, naugma sa Indo si Congressman Saldico. Yan. Kaya may padara si Congressman Saldico sa Indo tabi. Ayan. Dahil naugma siya na ang mga taong ini nagkakasundo dahil nag-iiwal. Sa total, day kamo nakapangalakal mo niyan aldaw, day kamo nakapangalakal. Bit-bitunin do yung pauli. Bit-bitunin do. Thank you po. Iyatod mo, Salamaton partner? pong dakula. partner. Iyatod. Partner, pagbabaakbayan na sinda duman sa pandan, partner. Tapos nagbababa sa auto partner, nagbababay sa mga kabarangay. Okay na amo kami. na ka din. Diba? Nakasmile ang boatlado partner. Yan ang sa tuyang pinaka-objeto. Ang maging okay giraray. Ang mga nagkakaigwa Mga partner ng boslados. tulog na buot. Lalo na kamo magkapamilya, magkabarangay. Di ba? Magkapit bahay And kami pa. man, sa party mini partner, kami nagiging maugman na nagiging instrumento man kami. Correct. Na Dahil mga nagiging siring sayang kanya. partner. Ang sa tuyang mga... Actually, partner, kaya ako subago pigsasagad na iluwas na ninda sugabos na kwa. Kasi ang anuman partner na mga kwan, pag may natatada Pagkikimkim mo, pa, partner, pag may talagang- natatada pa, haluyan, pero pag ipinaluwas mo na gabos na akusasyon, Ano ang pa masunugan, man? partner, kuya Reconciliation. Yan. As in, pagpadaba. Mga ka-aksyon, nadalan tatabi ini yung duwang si Jenilyn, as in Jocelyn, na may anom na taon na kim-kim ninda ang dagit, ang kulog na buot. Pero ngunyan mga ka-aksyon na iling tatabi, maluwag sa indang buot, as in sa indang
feelings, mga ka-aksyon, na sinda okay na. As in, Anapod kayon partner, bati ura mismo. bati ora mismo. Yan ang pinaka-objeto man ni Iba man itong kay Congressman Busnico Saldico. na... Iba man ito, partner. Ibang spelling ka to. And salamat man kay Attorney Jill Bungalon na naging instrumento mo na pagkakapon. Para mapaliwanagan. Correct. Bisita ta. Yan mga ka-aksyon, kung kamutabi, igwa man Dahil ninarod nang ka ng madog partner, sitwasyon. sa kaugmanan na mamatay ang tanan, Ibang-iba. tao na papagkasundo sa atubangan ta. Iba, ang pod kayon partner achievements. Yes. Yan. And syempre mga tugang tabi, ang tabay sa nakamu sa muyang pagwelta may manggagana nin tablet, asin ning cash, dahil sa nakamu, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga parauma naglangkaw. Ako laon ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last na si Senator Kiko ang brainchild kan sagip sakalo. Tas siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga parauma. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit 1 dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. So, kadipisil talaga. Biro mo yan, bulod yan, sasakad kaming bulod, tapos sasarok lang para makakuha kami ng tubig, tapos iulik na mundi day sa balay na mun. Ay grabe, kasi so mga tao dito, yun nga, pumipila sila. Kung minsan walang maigib kasi naubusan na. Dahil nauna, may mga dalang container na nawala ng tubig. Ano po, dati po mag-aga po may nag-aalat dyan. Ay sus ko, dipisil yun. Grabe ka dipisil. Tubig talaga ang problema sa Panoy-Poy. Amo ang pinaka number 1. Sabi ko, mas grabe pa sa, kung sa bagas madalian, ang tubig di mapagalan talaga. Na pagkwaan, lalo king tigturong. Tabong Panoy-Poy po, di talaga nagakuruko. Kaya
Sa tunong wala pa ya di audition, nagapirila kami di hanggang minsan ani na alas 3 na sa mabubas, di pa kami nagapila di sa di sa puso ya di. Yan ang kuan naman. Po ka-importante kita ayun na kami na kukuan malinig na tubig dito sa barangay namon ta mas importante kay ang malinig na tubig ta kuminsan kaya di kaya ang source na di po ang pinakamalinig talagang tubig sa dito sa barangay Panuypoy. Ay, super. Grabe talagang katabangan. Naugma akong natauan. Muna na akong gabira ko. Grabe yung katabangan na natauan niya din yung water system din. Ako Bicol ya din. Subuong Panuypoy. Grabe yung kaginawan talaga. Ako, hindi na ako na-dipisil na nagabuwas na didi. Ako naranasan ko talaga din nagabuwas. Nagabuwas kami didi nagulap ng tubig. Na hindi na. Unong oras na sa akas ko pagpanganakan, sumagab ka, ay tubig abuton. Sa tura, makapila ka hanggang alabaan ng pila. Nga na ura na pila. Open ka dyan magsagab. Magregos. Yung mga ko sa digbe. Minsan sabi ko, ingatan ta ding tinasatan. Inaabot ko man na dakilang pasalamat naman sa mga taga-didi, tapos kami buong council, mga taga-barangay Panuypoy dahil sa nabigyan kami ng dakilang na katabangan. Blessing yan sa amin dahil may water system na kami. Thank you very much sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico. Wala pong tabang. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol tapos kay Congressman Saldico. Ay nagpasalamat ako sa Ako Bicol sa tinaw sa mga bukan sa mga service na tinawan niya na nakikita ko man maski sa TV na itinaw ng Ako Bicol. Grabing pasalamat ko sa niya na grabe ang kaginawan sa tinaw sa mga na tubig na mo nang number 1 na kakaypuan naman didi na kuan na pinagadipisan lang naman ng pagtubig nga na hindi na kami nadipisilan. Kaya very good. Salamat sa Ako Bicol. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ayan, partner. Tapos na ang Iwal Ora mismo. Nagkabati Ora mismo. Nagluwas in the partner. Kabitan, Holding hands while walking. Yan ang pinakamagayon, partner. Ay, nagpapabati muna, partner, hapon. Ma'am Remy, pabati Makinyana family. Buda, Golondrina family, Astillero family, always present. Salamat po. O ni pa, partner. Good PM po, Ma'am Remy. Nakamonitor po tabi kami. Delphine po ito ng Legazpi. Mga taga-Taplakon, Kamalig Albay. Sabi kan mga taga-Taplakon, ayaw man kaanday di sa man, maray pa iges man diyan sa inyo. Sige, partner. Partner, sige tabi. Sabi ni Mary Grace Istopase, good job. Salamat po. Si Arlene Martilian, nakatutok Udabas, Nalbane Carmen. Nakatutok man Irene Narciso, Buwag, Buwan, Robert. Good afternoon tabi sa inyo. Mga ka-aksyon. Say na kita. Digdi na kita, partner, sa tablet winner. Ay. Makakaibantang niya na pagkahapon ang satuyang tablet winner ka nakaagi niya tong episode. Siya si Edward Bunagwa. Maray na pagkahapon, Edward, kumusta ka? Ay. Medyo... Taga-sayin ka, Edward. Taga-Boyan po. Boyan kan? Boyan Tabako. Dilawan ka. Ay, dahil po. Dahil nagsunang kaning dingbas siya. Dahil po sa Webes po, sa 25. Dahil yun nasabutan, partner. Dahil ito, so sa COVID, sa Webis ka pa. Pero so dingbas siya, dahil nagsunang kaitong sa dingbas siya. Dahil man, oo. So, kumusta ka? Ano mo niyan? Napapulog naman si... Saan ka nagka-klase? Sa San Jose po. San Jose Community College? Okay. So, anong level na? Third year. Irani. Third year po. Third year.
So, pero May boyfriend na? Ay, may boyfriend. May girlfriend na? Wala po. Ka Barkada lang. barkada lang. Nata, Mas maganda po pag barkada kaysa po piday-piday. Hindi yung pag kaysa piday-piday, problema pa, no? Opo. Dapat barkada Ano ang mga sana. barkada mo? Mga girl o mga boys? both po. Both. Mas mari pang duwang side na may barkada. Oh. Ay, pero ano ang mas maribarkada, lalaki o babae? Lalaki po. Ayun! Iba. Sabi ko na sa imo. Diyan na. Nainiksunan ka, ninding ba siya? Ano, partner. Dahil, putunta siya, kung maluwag sa buot niya, ano ang estado mo? Ano ka talaga? Girl o boy? Undecided. Undecided pa, Pero po, partner. mas prefer ko ang girl. Yan. First time mo yan digdi na yan. So, mas dakol ang presentahe kan girl side. First time na. Yes po. Oh, yugod mo partner. Ara mo ining programang iniinig So, Congressman mga Sandy day Cotamo partner na Morales mo. dideclare sa So, buhay mga nila. gustong magkaigwan ng liberty, Ayan. demokrasya. Libertad! Oh, digdi. So, okay. Mas prefer mo ang pagiging ding. Di, kung tatawang ka ning pagkakataon otro na imundag giraray, mas gusto mo maging girl. Opo. Ayan, sabi ko na. Anong gusto mong profesyon pagkatapos mo magklase? Gusto mong kumpintin siyaon si Pani Serrano? Or kaya si Rene Salud? Ano po ako niyan, bachelor, ano po. Digdi. Para maestra po antig, para maestro po antig. Para maestra, partner. Para maestra. Okay na ito. Di ba magparatago, para maestra, okay. Sa programang Inigabos, pwede. Kung dahil mo maideklara kung ano ang buhay mo, digdi, pwede. Saan ka nag-eskwela? San Jose Community College Anong po. kurso? BSED po. BSED niya, para tukdo nga ni partner. Gusto niya maging maestra, dahil kang labor. Anong year ka na? Third year po. Third year. Okay. Halimbawa, partner, Halimbawa, pwede mo na kuha. Halimbawa, yaong ka na sa sarong classroom. Ang mga estudyante mo, puro lalaki. Paano mo sinda tutukduan? Sige daw. Malaw ka ng classroom. Ano sasabihin ka sa sarong ka maestra? Good morning. Siyempre po, ilalagdamang gira sa professionalism kang bilang sarong maestro. Yun po ang pinaka-importante. Paano kita galangan kung... Yan. Mabuhay ka. Mabuhay ka. Diyan sasabihin mo. Ano man ang estado mo, ano man ang sa imong katayuan dyan, ang importante maging respetado. Dapat itago mo muna ito pag yaong kasampang ka. Ay, bueno, dahil dyan, igwa ka ng bagong tablet. Ayan! Regalo ni Congressman Saldi ko. Ayan, congratulations! Gamiton mo ini sa imong pagklase, as in pag tapos ka na magklase, sa imong gustong mangyari sa in the future, maging paratukdo. Ayan, congratulations sa imo. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi ko kan Ako Bicol Party List dahil padaba niya kamo na mga Bicolanong estudyante? Dako lang po ang pasalamat ko kay Congressman Saldico dahil po sarap po ako sa maswerteng natauan kang sa iyang programang ini na matauan na tableta. Sabi ko nga po doon sa salat ko, sarap po ako sa ikahos na estudyante na muyaman makatapos sa pag-aadal. As in, mas gusto ko man po matabangan sa mga magurang na dahil na po dahil na po isipin ni magbakal na arog kain. Kumbaga, ako na lang po nagigong paraan. Ayan! Nakadiskarte na po ako para dahil sila po mag-isip. Kaya dako lang po, salamat sa action ko, Ayan. Saron mo sana. Babangura mismo, kan Action Co Center, kan Ako Bicol Party List, ni Congressman Saldi ko. Sabi niya, partner, salamat ka, igwa ka ning Action Bicol, Tabang Shoe. Anyway, maugmo si Congressman Saldi para sa imo. Sa mga ibang estudyante na gusto man makakuha ang tablet, anong mechanics, anong maray nagibuhon? Kung gusto man po nindo, sertihon na arog ko, mag-comment lang po kamo kung nata po kamang karapat dapat na mapili, mag-mention po kamong tulong, FB friends, tapos i-share po ninda ang video ini or iba pa man na video na pinahiling po kang action ko. Ayan, partner! Bueno, congratulations, Edward Bunagwa! Salamat po. Ayan, partner, may nanggana kita ning tablet. Ugwa na naman kitang manggagana ngunya na pagkapon siya si... Ruth May Capino! Congratulations, Ruth May Capino! Ikaan sa muyang tablet winner ngunya na pagkahapon. Ang sa iyang mensahe, partner, uya. Magandang hapon po, ako po si Ruth May Capino, taga Catanduanes po. Nag-aaral po ako sa Catanduanes State University, first year po, BSES. Sana po
Sana po matulungan nyo din po ako. Wala po kasi akong sariling gadget na ginagamit sa online class namin. Mahirap po kasi minsan na pag-iiwanan po ng lesson, tapos hindi po nakakasabay sa mga online session. Yung CP ko po at kanang kapatid ko ang nagagamit ko kapag natutulog na siya. Saka lang po ako nakakagamit. Mga 12 po ako nag-uumpisa, tapos madaling araw na po ako nakakatulog para matapos ko lang po ang mga gawain ko sa school. Sana po mabigyan nyo po ako ng tablet para hindi na din po masyadong mahirap, tsaka para po makakuha po ako ng high grades po. Ayan. Grabe man, partner di. Nakakagamit siya ng tablet pag turog na susayang tugang. Congratulations sa imo, Rodmi Capino. Kaya talagang si Congressman Saldico hulog ng langit. Correct. Dinisenyo Para sa talaga mga ining estudyante programa ng asin ni Bicolano. partner na pinagtatautang tablet para sa mga estudyanteng labian pagtios, partner. Alright! Ayan, Pagkatapos pero, na may manggana ng alat, tablet, Ruth, may makontak sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaiman sa imong ginanana tablet. Okay? alright! Mapili naman kita ngunyan kan sa tuyang maswerteng Cash Raffle Winner! Aldaw ko niyan in Martes kaya 1,000 pesos! Ayan! Ay na ang sa tuyang mababasaging garapon! Garo si Miss Pahingi. Yan, garo si Pahingi ngunyan. Ay, nasugar rapon. Nawawara sugarapon. Nawawara sugarapon. Ayan. Up! Oh! Ay, day pwede. Yan. Makigaw-gaw duman tabi. Yan. Duman! Kay Pahingi. Yan. Ayan. Odette! Garapon! Pasok! May wagang garapon, bit-bit ni Maybell! Ano sa apelido ni Maybell? It's a Luce! Ikot! Yan! Yan ang lakwat sa probinsya. Yan, siya po si Maybell Echaluce kang lakwat sa probinsya. Ayan, partner. Alright! Ito na. Ay, nasa tuyang telepono unin na sana, partner. Nagagato lang palad ko. Sige, okay Baka lang. may maabot na grasya. Tada. Numero, partner. Numero 0948 0948 795 4374 4374 Taga Legazpi City, Cyril Abiliano. Ayan. Nagre-ring na, Legazpi partner. City. Akinaan sa tuyang mahiwaga. may kanya-kanya digdi partner na. Okay lang yan. Aba ko man itsalusi, itsiguyin pala. Itsaguyen? Sana, nataday lang nag-correction siya si Maybell Itsaguyen, kan sa tuyang lakwat sa probinsya pa rin na pagkahapon. Cyril! Hello? Hello? Cyril! Hello? Cyril! Oy! Sisa itong nagsimbag na inot. Ay! Cyril! Sige na, partner. Istoryahan ka mo. Garo, Garo may iso. May isugon. Cyril! Ay, naku, ma! Ano? Hello, madam! Hello, madam! Si Eh, Cyril Paviliano tabi ang gusto kong makaulay. Hain si Cyril. Opo. Ano po? Ay, ka na yan. Taga-sain ka, Cyril. Ay, Taga? Apa, taga-bunga po, madam. Taga-bunga, Legazpi City. Legazpi City. Nag-ano ka ngunyan, Cyril? Naglalaba nga ni ma. Naglalaba? Naglalaba ko, opo. Ano paglalaban mo? Brief ka na mo? Tapos, naglalaba ko po. Brief na ka na niya, partner. Ano? Naglalaba po ako, madam. Ano pigalabahan mo? Susilpon kang agom ko. Susilpon ka na niya, pigalabahan niya. Alam mo na, ano ang piglalabahan mo? Ano kang ago mo? Ano? Hello, madam. Hello. Hello. Ano ang piglalabahan mo? Sa mga balo ni agom niya. Ayun. Okay. Anong hanap buhay mo, Manay, Cyril, at saka ni Ago mo? Anong hanap buhay? Nagatinda po, madam, sa daraga. Nagatinda sa daraganin. Gulayon po. Gulayon. Okay. Farmer. Anong paborito mong gulayon? Alam mo, chapsoy. Chapsoy, yan. Halo, partner. Sige. Opo. Cyril, may maray na barita kami sa imo. Opo.
may maagang pamasko sa Indo si Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List. Gana kaning 1,000 pesos. Oy, Nanay Cyril! Nadawag mo sa sinabi ni partner? Opo, may tawag ako si... Pagtakigan ako. Lilipot ka! May regalo si Congressman Saldico na 1,000 pesos! Ayan! Oh. Paano po ito mag-aam? Ano? Paano niya po yung makuha? magmamahal mo? Paano maklem? Yan ang maurad. Yan Manay ang Cyril, nakabutan. may maapod sa imo na stop kan Action Call Center kung paano mo makuha ining 1,000. Ano? Dahil problema niya na yan kung paano niya maklem. Basta laton mo ang apod kan stop kan Action ko, may maapod sa imo kung paano makabutan sa ribo hali kay Congressman Saldico. Taga-bungay ni partner, di ba? Sabi ni Congressman Pido Garbin. Siyan matod. Siyan matod. Gusto mo? Nakasasog na. Iyon na yan, manayang gusto mo niyan sa bagong Ligaspi. Ayan, dahil ka napapadipisilan pa. Mismo ang gwapong si Congressman Pido ang mapasiring sa imo. Abo ma? Abo ma? Salamat. Okay. Anong gigibuhon mo kaning 1,000 tabi Nanay Cyril? Nakalupok ang gatas kang duwa ko. Ayan, very good, very good. Para sa pamilya. Okay, congratulations, Cyril Abiliano. Kanbunga, Legazpi City. Siya sa tuyang winner mo niya ng 1,000 pesos. Bye-bye. Okay. Partner, duman sa mga gusto man manggana, anong dapat gibuon, anong mga dapat tandaan? Ayan, sa mga kababayan ta dyan na nagdadala na sin mauot man, manggana, arog kay Cyril. Kinakaipuan lang nindong i-like at sumuyang official Facebook page. Ayan. Ipaabot tabian sa indong komento, magmensay kung nata kinakaipuhan indong manggana. Dahil paglingawan, i-like, asin, itag tabian sa indong FB friends, tapos i-share an sa indong, an sa muyang live episode. Siyempre man mga ka-action, dahil tabi paglingawan, ibugtak an sa indong telephone number. Alright, duman naman sa mga kababayan ta may mga problema, arong kay itong nailing nindo sa bago, arong kay Jeneline sa kay Jocelyn. Correct. O ano pang klaseng mga problema legal na kaipuan na igwanin na mag-advise sa indo legal or si partner. Or kung nagagabatan sinda partner dahil dahil sinda partner na naluluwasan Yan. sa indang dagit, Iluwas yaong tabi kami. Kami ang magiging instrumento, madangog kami tabi sa indo, tanganing ang sa indong problema, masolusyonan. Sa tabang yan kan sa muyang matitibay na abogado, si Attorney Jill Bungalon asin Attorney Ramiro Bores Parang Jr. nakita partner ta, nagsasadiri na so lapil na magkuyan. Nagatanggal na partner. Anyway, mawag makita partner mo niyan dahil sa tuyang mission accomplished. Yes, dahil ang kamautan ni Congressman Saldico ining programang ini, maging instrumento sa pagkakasundo, pagiging maugmakan mga Bicolano. Ayan, mga ka-aksyon, sa agaliwat pares na oras, magribang tabi kita. Kami ang sa indong Nakayriba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagkantabay. God bless Bicolandia. Mapasatuyang siram. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat. Lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol natin.